Hello mga kahirit! Ngayong araw po ay samahan ninyo akong magluto ng pizza rolls. Pero bago po tayo magsimula, kami po dito sa Pahirit TV ay bumabati sa inyo ng Merry Christmas mga kahirit! Okay, let's start. Ang kailangan po natin dito ay 6 slices ng loaf bread or yung tasty bread. I-cut lang po natin yung edges niya. Then, kailangan po nating i-flatten ang ating tasty or yung ating slice ng loaf bread. So, wala po kaming rolling pin. Ang ginamit ko po dito ay baso. Ayan. Sa pag-flatten ng ating slice ng tasty bread. Naglagay lang po ako sa ibabaw ng cling wrap para hindi po madumihan yung ating tinapay. Ayan. Dapat po ma-flatten natin siya para hindi tayo mahirapan mamaya na mag-roll ng ating pizza roll. At ito po ang ating mga ingredients. Meron tayong sliced ham, sliced cheese, yung 6 slices ng ating tasty bread. Meron din tayong hotdog and cheese, and 2 eggs na binati ko lang po. Meron din tayong pizza sauce. At yung ating breadcrumbs. Ayan. Ready na po ang ating mga ingredients. So, let's start. Magpahid lang po tayo ng ating pizza sauce sa ating sliced bread na na-flatten natin kanina. And then, maglagay po tayo ng ham. Then, maglagay po tayo ng sliced cheese. Ayan. Then, pwede na nating i-roll ang ating pizza roll. Then, pwede na po natin siyang ilubog sa ating egg na binati lang po natin kanina. Then, patuloyin po natin yung excess na egg. At ilagay na po natin sa ating breadcrumbs. So, as much as possible po, yung dalawa nating kamay, dapat yung isa ay manatiling tuyo. Kasi yung isa nating kamay ang nababasa dahil nailulubog natin sa egg. Tapos, itong isa naman ang ating pang-coat ng breadcrumbs. So, dapat po tuyo ang ating isang kamay. Kasi pag parehas basa yan, mahihirapan po tayong mag-coat ng ating breadcrumbs. So, as much as possible, dapat tuyo yung kabila nating kamay. Ayan. Then, tusukan lang po natin ng mga 3 toothpick, isa sa gitna, tapos tag-isa dun sa magkabilang dulo. Para pag ipa-fry na po natin yung ating pizza roll, hindi po mawala yung form niya na naka-roll. Ayan.
And sa ating pangalawang slice. Ito pong ating pizza sauce. Naglagay lang po ako ng 3 tablespoons ng spaghetti sauce or tomato sauce. And then, naglagay lang po ako ng half teaspoon ng ating basil leaves, yung dried basil leaves. And half teaspoon po ng sugar. Ayan. Yan po yung magbibigay ng lasa ng pizza sa ating pizza roll, yung ating pizza sauce. And then, kung mapapansin nyo po dito, half na lang yung nilagay kong ham. Kasi yung kanina, kung napansin nyo po, lagpas-lagpasan yung ham niya nung niroll natin. So, mas okay po kung hindi ganun kalaki yung ilalagay natin na ham. Para mas maayos po yung kalabasan ng ating roll. Ayan. Then, ilubog po ulit natin sa ating egg. Ayan. Coat lang po natin yung buong tinapay. Then, patuluin natin yung excess na itlog. Then, ilipat po ulit natin sa ating breadcrumbs. And, i-coat na rin po natin ang ating breadcrumbs. As much as possible din po, mas okay kung buong pizza roll po talaga yung coated ng ating breadcrumbs. Then, tusukan po ulit natin ng 3 toothpick. Ayan. And ulitin lang po natin sa mga natitira pa nating tinapay yung ating ginawa. So, dito po sa pangatlong slice, ang nilagay ko naman po ay hotdog. So, hinati ko lang po yung hotdog sa gitna. Ayan. Then, nag-slice din po ako ng queso. Then, sa ating itlog, ilubog lang po ulit natin hanggang makot ang buong tinapay. And, i-coat na rin po natin ng breadcrumbs. So, yung nagawa po natin dito is ham and cheese and hotdog and cheese. So, kayo po ang bahala kung gusto nyong maglagay ng ibang palaman sa loob ng ating pizza roll. Pwede pong tuna, pwedeng egg. Ayan, kayo po ang bahala kung meron pa kayong naiisip or kung meron pa kayong gustong ilagay. Pwede rin pong bacon. Ayan. Pero ito yung classic natin na ginagawa sa pizza roll. Yung ham and cheese and yung hotdog and cheese. Then, ready na po tayong mag-fry ng ating pizza roll. Painit lang po tayo ng mantika sa ating kawali. And, ilagay na po natin ang ating pizza roll. Iprito lamang po natin ito hanggang maging golden brown or light golden brown yung kanyang kulay. Then, pwede na natin siyang baliktarin.
Ito po yung sinasabi ko kanina na lagpas-lagpasan na po yung ham niya sa tinapay. Kaya, ang ginawa ko po, hinati ko na lang yung isang buong slice ng ham. Sa ham naman po, kung meron kayong leftover dyan na ham, pwedeng yun din po ang ilagay ninyo. Then, pag golden brown na po ang both sides, ang buong pizza roll natin, pwede na natin siyang hanguin. And i-drain lang po natin ito sa paper towel. Then, after po na lumamig and madrain yung excess oil, pwede na po nating i-slice ang ating pizza roll. Ayan, hinati ko po sa 3 yung ating pizza roll. Pero, nasa inyo po yung kung gusto nyo 2 hati lang. Ayan. Pero yung size po nito, okay na po yung hati niya sa 3. At eto na po mga kahirit ang ating pizza rolls. So, meron tayong 2 klase dito, ham and cheese and hotdog and cheese. Sana po nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon mga kahirit. And lagi lamang po nating tatandaan na there is no all-in-one book. Kaya matutong magtanong, matutong mag-usisa, matutong manood, at matutong makinig dahil hindi lahat ay nakikita o nababasa sa libro.